Sige, shoutout. Anong pangalan ng beach? Barreto, no? Barreto Arisco, Sona. Oh, sasakay po kami ng bangka ngayon. Andiyan po sila. Kaway, kaway, kaway. Kaway. Oh, ayan na. Oh, kaway. Pay. Kaway. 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 Lit. Bye-bye! Oh, yan na. Oh, lagyan natin sa YouTube. Ay kami ng bangka. Natulak na ni Sir. Di ba kaya hindi mag-live? Live? Live best. I have come. Dito tayo. Hindi na kailangan dito. Ano lang ito eh. Malaki yung bangka. Hoy, magkano kayo? Ayan na. Ayan na. Kumakaway sila oh. May bangka sila po. Tingnan niyo po oh. Kuya pa oh. Hajin. White Castle. White Castle. May banana po to. Banana po. Oh, ayan oh. Ang lalaki yung mga nakasakay oh. Pigilan mo. Ay, kalino na yung tanong. Okay. Dito na po kami ngayon. Ayaw umalis. Mamaya tinamaan ka. Make sure na kayo, baba. Nandito naman po kami, nasa gitna po kami ng isla. Nasa gitna po kami ng karagatan. Pero mababa po. Ito yung White Castle. White Castle? Eh, White Castle, dumaan tayo. Hindi ko lang, wala na tayo. Dito po kami. Dito po kami. Love. Love. Hello po. Sila po bumababa. Bumababa sila. Ito na po yung White Castle. Ulam may White Castle. Iba-iba na. Iba-iba na yung White Castle. Nasa gitna kami ng karagatan. Picture, picture!
Ayun si Tupay. Okay! Pwes kayo doon. Lalawin na kami. Malalim dyan, Daddy. Oo. Bakit? Waterproof to kaya. Ayun si Tupay. Yan, lulukso daw sila. Ay. Ligo po kami ng dagat. Kaya Odong, gamot mo yata to. Gamot mo yan, oh. Ganda ng dagat. Lulubog tayo. Woohoo! Oh, di ba? Ulit. 1, 2, 3. Bye. Ay, si Duwende, naliligo. Sibali. Bakit isa balat to mawawala eh. Oh. Babae na.